ngayon guys, yung ating binabad kahapon na manok. So ito na siya. So kailangan natin i-pat dry na ganyan para mawala yung tubig, and then ilalagay po natin dito. So I'm using this crispy fry. Yan, crispy fry guys. Napakamahal dito sa Israel is 15 shekel times 15 point something. So yan po yung kanyang equivalent sa peso. Yan. So ganito lang yung ginawa ko guys. Kaya konti lang yung nilagay kong ano kahapon. Asin kasi ito maalat na to eh. Maalat na tong crispy fry. So ganyan-ganyan lang natin guys. And this one, kaya natin binabad is para juicy pa rin. Bubulol tayo. And ayaw ko na mag-edit ng ano guys. Mahirap mag-edit ng video pag ganyan. Lalo na pag nag-voice over. Mas maganda pala ito nagsasalita ka na nag-video habang kaysa yung nagbo-voice over. Ang hirap. So ngayon, medyo tahimik na yung lola natin, hindi na kaya makapag-video na tayo na nagsasalita. So ito lang guys, yung ating fried chicken. So napainit na natin yung mantika. Yun. O, diba? Sarap. Kaya tatlo lang yung ginawa ko guys, kasi nga nililimit natin yung pagkain natin ng mga ganitong ulam kasi hindi siya healthy. So minsan lang tayong magpasaway. Sabi ko nga may cholesterol tayo, kahit mapayat may cholesterol tayo. Kailangan natin magdahan-dahan. Pag ganyan pala na nasa mid ka na, 40s, dami ng bawal. Hindi naman bawal, pero kailangan yung hindi na katulad dati na makakaubos ka ng 3 o 2 o 4, ganyan. So ganyan, malinis naman yung kamay ko guys, tapos ako yung kakain. Yan, 2. O diba? Napakayami ng Tapos magugulay ako ngayon ng malunggay. Lagyan ko ng malunggay. Sana okay pa yung kinuha kong malunggay leaves. Alam niyo guys, medyo kasi ako sa alaga ko ngayon. Stress. Hindi, wala siyang appetite. So, ako ang may appetite. Ayaw ko yung dibdibin yung ating pagkaan ni Lola ngayon. Ganyan guys. Mami, liat-liat. Yun. Anyway, hindi lang yun ang ulamin natin. So, ipiprito ko na lahat ito guys. Tapos lagay ko na lang sa ref. Kasi nga, para hindi tayo laging nagpiprito. Yan. Nililimit ko talaga yung intake ko ng fried foods kahit at least once a week. Diba? Para maging healthy tayo.